Guys, good afternoon, good morning, and good evening po sa lahat-lahat. Magluluto po tayo ng drumstick afritada a la Saudi. So, yan ang ating ingredients. Drumstick, half kilo. Patatas, zucchini. Wala po tayong carrots kasi ayaw ng amo ko kahit meron kami. And then, kamatis, green bell pepper, sibuyas, and mantika. Andyan na. Ayan, mix spices. Buharap and chicken spices, paminta, and pangdagdag sa lasa, nor cubes, paminta, asin, and this one, yung tomato paste and tubig mamaya natin. So ngayon guys, start na nating maggisa. Open na natin yung ating lutuan. Yan. Start na tayo guys. Yan. Yan. Half lang ang makikita natin guys. Kasi, yan. Ano ba? Yun yung kamay ko guys. Oh. Ito yung mangkok natin. Hindi siya nakikita eh. Okay na ba? Ayan na. Okay na yan guys. Ang ating mahiwagang bamboo na sandok. Yan. Yan. Mag-start na tayo. Sintayin natin a minute pero kukuha ako ng tubig. Mami toast. Magdala mami toast. Yan guys, nakakulo na siya. Nakulo na. Ay, nakulo. Oh, mainit na. Isa lang natin siya. Hayaan natin siyang mag-caramelize konti. Lagay na natin yung green bell pepper. Sunod din natin yung kamatis. Tapos, handuin natin. Hayaan natin maluto yung kamatis at bell pepper hanggang sa matunaw yung kamatis. Balikan ko mamaya. Check natin guys. Yan, hindi okay na. So ngayon, lagyan natin yung drumstick.
timplahanin natin siya. Timplahan natin siya guys ng ito. Tansya ulit tayo. Ayan. Ito yung harap. Tapos, yung harap. And then, chicken spices. Ayan. Ayan na siya guys. Check natin. Nilipat ko pala siya. Ayan. Okay. So, ngayon, ilagay na natin itong patatas. Ayan. Patatas at zucchini. Ayan. Pakuloan lang natin siya. Takpan ulit natin ng 5 minutes. Natin siya. Ayan. Tikman na natin. Sarap. Yung patatas natin, check natin. Ayan, malambot na. So yun guys, tapos na. Thank you for watching. Please like, share, comment, and click notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na simpleng luto. So thank you guys. Bye bye.